guys! Good morning! Welcome to the vlog! Today we are going to MOA for the crazy baby sale. So tingnan natin naman kung ano ang makikita natin doon. Sabi nila up to 70% daw ang mga discount. So yeah, tingnan natin guys! Hello guys! Dito na kami sa MOA. Kasama namin si Dada tsaka si Baby River na nag-e-enjoy sa kanyang stroller. Hi baby! Where are you? Serious siya, serious. So, papunta na kami sa SMX. Tapos, dinadaan na namin tong bagong ice skating rink ng MOA. Grabe lamig dito, guys. Ganda. Si Boss Baby sa kanyang stroller. Ang baby nasa stroller at elevator. Siya ni Dada. River! River! So, ayan. Papunta na tayo sa baby sale. Crazy baby sale. Boss baby. Sleepy na. Ito, ang entrance. Ang cute. Ang dami nang nakabili, guys. Ang dami ng tao. But it's only... It's only 12 nun, guys. Kaka-start pa lang namin. Hi, guys! So, dito na kami. Oh my God, napakadaming tao. As in, sobrang blockbuster, guys. Kakapasok pa lang namin, dami nang lumalabas. Ang dami na sigurong nakabili ng mga nakikita ko, most of them, binibili nila parang yung mga foam or yung mga crib. Oh my gosh, dami sale. Mga carriers on sale. Cuddle bug. Mga playpen, no? Magkano to? Yeah, so, from 4,799, 3,800 na lang siya. Playpens. Ang dami din mga mga baby wipes, guys. Hi! Antokers na yan. Sabi, anong kaguluhan ito? I guess I'm gonna get one of these, guys. This one is buy two, take one for free. 180 pesos. Here yung giggles. This is ito, yung mami po ko nila. 569. Save 50 pesos. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. So yung mga swimsuit nila is 50% off. Bongga. Kaso lang puro pang babae. Isa lang ang pwede sa lalaki. Ito lang yung panlalaki. Yun na yung pinakamaliit nyo, 40. Dito mo to. Mahaba. Mahaba sa kanya. Malaki. Nasa tingin mo? Hindi naman kailangan rush guard. Kailangan rush guard. Mainit. Meron sa ilalim, pants. Meron siyang pants sa loob. Anak, ginawa kang bakla ng tatay mo. Yan ang ebidensya. Hi guys! Nandito kami with the Clingy Family! Celebrity family! Nako, mas ito ang celebrity. Ito totoo. Nagpapanggap lang. Bakit yun dito sa first baby? Eh, syempre. Syempre. Sabi niya, na-interview nila yung pala. Uy, grabe. Uy, nakakatawa yung book mo. Uy, yung paano ko kumikita. Tapos kaya ka maganda si Jen yung
vlogger is a very, very supportive daddy vlogger. Kaya sila friends. Nawala na yung shopping na. Shopping na siya. Tumatakas na yun sa responsibilidad. Pag-visit sa aking vlog. Yes, of course. Andiyan yung Shampoo. See you later. Ayun yan guys, so dress. Wow. Pwede to. And mura lang siya. 399 yeah, 399. Tinatry ko yung dress nila. Pang ano, breastfeeding, di ba? Pwede siya pang nursing. Pag o-open mo ganyan, pwede na. Easy access. So, 399 lang siya. Pwede na ito pang simba. Ito guys. Try naman natin to. Okay to. Hindi makikita yung chan mo. Tapos, pang ano na rin siya. Breastfeed. Pang breastfeed. Okay. Formal-formalan. Diba? Maming-mami ang dating. Ito, okay din naman design na to. Mas gusto ko to kaysa dun sa pink. Which okay siya, diba? Ang dress na to, 4-way daw siya. So, pwedeng ganyan. One shoulder, the other shoulder. Pwedeng ganon. Good. Galing. Okay din yan. Marami silang dress dito. I like their pricing and their design. Hey guys! River is here! So yun guys, ang dami-daming tao talaga. As in shoulder to shoulder. Siksikan ng mga tao dito. Si River, nagmimi na siya. Nag-lunch na siya. So, ayan siya ngayon. Nalabas niya yung ulos na nursing ko. Oh! Busog na ikaw? Hindi na ikaw grumpy? Hindi na ikaw grumpy. Asan ikaw? Ang daming brands dito guys. As in sobrang dami. And dito ako sa labas na Urban Moms. Ang dami niyang mga educational toys for babies. Ito naman sa tabi niya, mga nursing clothes. Ganda. Diba? Ano? Gusto mo rin? Excited na excited. Shopping pa tayo more, guys. Shopping pa more. Wow, marunong na yan. Ano? Gusto mo yan? Pero hindi ba kaya siya, ano? Pang ilang taon ba to? Usually. Baka matusak mo yung mata mo niyan. 3 years old? Talaga? May pang 3 years old pa yan, anak. He's going at it. Ala. You're going at it, anak. Decision ka talaga. Yung mga toys nila, guys. Ganda rin pa talaga. Ganda. May mga cloth. Mga puzzles. Actually, maganda rin yan, no? Pang school. My responsibilities. Dad, may mga star. I made my bed. Pag mas malaki na siguro. Ganda yan. Para kada isang star. Oo. 10 minutes sa YouTube. Thank you. Meron pa rin sila mga ano dito. Kung anik-anik. Baby Munchables. Buy 3, save 60 pesos. Yung bundle nila. Ang cute ng kanilang ano, presentation. Na-imagine mo talaga yung laman, yung flavor. Asa na? Ayun na! Gusto mo ito, anak? Sa'yo to. Naalala mo yan, anak? Kinakain mo yan. Tikim ka na naman, anak. Tumahilig ka sa freetaste, ha? Sarap ba? Wala na, kumakain na siya. Hindi na yung titigilan. Sarap. Nahulog. Nahulog. Sarap ba? Ay! Ay, nag-freetaste si baby ng food. Wow!
Ay, shush! Ay, shush! Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. No cameras turned off. Starting right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And I only care when nobody else believes. 'Cause I still got a lot of fire left in me. Losing friends and I'm chasing sleep. Everybody's worried about me. In too deep. Say I'm in too deep. Ayun guys, tapos na kami at pasok sa budget lahat ng mga nabili natin. Nakakatuwa. So, grabe, ang daming deals and daming tao na nandito guys. Kung mag-hoarding ka ng mga supplies mo for babies, this is the time na para mag-hoarding. As you can see, maraming mga parents na bumili ng kanilang mga items, ng kanilang mga big buy items today. Kasi sobrang sulit ng mga ano nila, ng kanilang mga deals dito sa crazy baby sale. Crazy talaga guys. Hello guys, so ito, meron tayong nakuwang free na emoji power bank from Babycompany. Cute! So this is if makakuha ka ng 3,500 worth of purchase, meron kang free na ganito. Cute. From Babycompany. Yan. So cute. Eto na, kakain na kami. Ang kakainin namin ay isang baby. Nasa lamesa. Ikaw ang aming dinner ay lunch. Pala lunch. Dito kami sa Pizza Hut. Time to eat some lunch. At alas 2 na. Hindi pa kami nagla-lunch. Is it? You're so cute! Oh, you're so cute! Oh, you're so cute! Si Mommy Omni! Daddy Bryce! Hello! And yung baby na yun, busog na gutom na gutom. Sabi niya Hi guys! Nakauwi na rin kami and tinanggal ko na yung makeup ko. I have filmed a whole video kung ano yung mga nabili ko dun sa crazy baby sale today. So, I'm just gonna make it into another video kasi kung hindi, magiging oras-oras na tong video vlog na to. So, ayun. I just wanna say thank you for watching, guys. Ito na ang end ng ating vlog. Kung nagustuhan nyo ang ating vlog today, please give me a like. That helps me a lot. And also, subscribe for good vibes and sale alerts here on my channel. At magkita-kita ulit tayo sa next video. Bye!